Kamu ni lapan. Hello, Paulaki. Isang jalan ni madu akan ledo lelaki pisori yang pernah nak nenang larap sila milai ngayon kito kena sikan wala pitalo ni hindi to siya madu akan ledo lo tulo dia to nenang kaya si kami ang paninang sikarot eh. Okay, chicken ni kay Perere. Jika mo dito ang pangkere di ato magahan ko kung ito at mantala ni duwa wala ni panang pagdudo. Lani sa kundo akila ni tudo si de lani panang kuda ni. Yeah. Kali sama sana kita dari nang dari to mangkong ng mga sona tari kaya ito marondo ko lang dai. Ada ni hemang ran ito mamit anak anurungod. Yeah. Kabi ang long itim, ito malong lang, ito malibong lang, panang absin na jahan, panang bokila sa nalapen ki, sabi ito nila ay lapen ng bokila, bituli ito benon na, yeah, itin ka na sa nani, panang kibokila sa kini, albi sa kilupan, yeah, Ika masona dahan chat lang dari nang ito madunga ko nang paglang na rin ang dead. Amo ang waya sona roki or mune panang soda binila, hey, just like on a for a prang, like it was a mata with a laugh, now, fuck you. Bakal cek kan mau deh, ni panang jalan kita tu. Kunaran mati ang rong lan panang sini pecah lan panang kibok dapat ni tu ni lah hai, betul ni lah hai, ni panang kita ni lah hai alap kan ya, jadi kalau itu baik you back ni you. Tap di mati teman pambe kon tabang ang maro mo ko plan na si away. Kitu ket lang la away po balong ara ke panang kana so yan kabut la ko dito no. Kumado lang di sudah pranang prang kini ada tang kada da busuk ng panang helapi dan kada po. Amo away ara kada ko nang rap jaw teman teman man we so away rap so away di kada parang mo ni kan to apil na dari ro no. Rosok biyan to nang me say lo na ko nang lang ko si area kana pabor dari no. Baru lang di sudah pranang kini ada tang nilang tipen sing pranang armo tilan nilang itu anang panang tiwo sini na panang tupa bucin kai. Dah. Yang di mati ini kan lo man la ati yang tak go na pan nang kita rom jap. Is there motherfucker? Yo, di dari baru tadi pemat nalang ke. Doon kita kan sih, doon ang jangan yo. Nalo na gitu lang itu meron tim lang na cete dito rin ang explore na pisin na panang kipki ala tubunan ni panang puri. Yeah. Nami pisikan ni panang ko diri lah hayang apa jedo. Yeah. Tôi mới thay sang bữa này cái bóc cái nào mới thay ra mà sao nó có cái lần là mày hai tên căng mà nó lại tung vào này là mày hai tay căng này là cái căng đâu ông mau với tay chặt cái này driver on nang đâu time so nó cũng phải tiền nó ra nang Doon sabi ko mo kasama mo ni alam kibon dahil para kibon sa din ng kalambay basta mo today. chăm cuman nun nang nang kalau sok deh jadi dapat cuman dan nun nang dia sama metal cam kamu mau với ông này